Step 1, ihanda ang gamit. Huwag lang makalimutan ng parents permit. Ihanda ang iyong sarili. Itutuwid natin mga mali. Tayo'y magsasanay, di ba nga sabi nila'y nasa balat natin ang kinabukasan ng bayan. Sabay tayong tumawa, subukan abutin mga tala. Walang imposible kung lahat tayo'y magtsatsaga. Hawak kamay nating harapin ang anumang paparating. Walang tipo o bagyong makakipigil sa atin. Magkaisa, tutugan ba lahat ng problema? Nagsama-sama ang kulay basta sa isip at puso. Tanda mong isigaw sa buong mundo na ganyan ako. Step 3, tayo'y magtulungan.